day everyone, I'm Christmas Joy de las Reyes. Here I am today. I'm going to discuss about the differences between the typical and atypical development. So first, what is typical development? The typical development refers to the normal progression where children grow by acquiring knowledge, skills, behaviors called development milestone at a certain time frame. So, ibig sabihin, maaaring lahat ng bata ay may pagkakatulad-tulad pagdating sa typical development in a certain milestone or certain time frame. For example, 3 to 4 months old. So, ang bata kapag kumain ng Cerelac or kahit anong pagkain na applicable para sa bata at na-develop niya yung within span of time doon sa 4 months na nagsimula siyang kumain, that is development milestones at lahat ng bata ay may maaaring kumain mula sa ganong edad. Pagtungtong naman niya ng 5 to 8 months old, pwede na siyang uminom sa tsupon at maaari din dito siya magsimulang gumapang, rolls over by self and display social smile, that is certain time frames 5 to 8 months old and development milestone as well. Pagsapit naman ng 9 months to 1 year old, maaaring may kakayahan na ang bata na maglakad at makapagsalita ng utay-utay like mama, tata, nom-nom, dada. So, maaaring ma-achieve ito ng bata na nag-eedad na mula 9 months to 1 year old, and that is development milestone as well. Sa madaling salita, from the word itself, typical, as in typical, lahat ng maaaring makita sa certain age ay tinatawag na development milestone at lahat ng bata ay maaaring matuto sa ganong edad. The atypical development is a term used when the development does not follow the normal course. More so, a child is developing atypically when he or she reaches a milestone earlier or later than other children his or her age. So, we all aware that there are children who are born with such capacity. So, these are children that we are calling geniuses. And when we say geniuses, these are the children or a baby who was born na meron siyang capacity na maging ahead of time dun sa mga batang kasabay niyang ipinanganak. For example, merong mga bata na ipinanganak na certain time frame ang sinusunod. Magsisimula siyang kumain kapag 4 months old and then magsisimula siyang gumapang, gumulong at umabot ng mga bagay within 5 to 8 months old. May mga ganong certain, but when we say geniuses, merong mga bata na magaling umuko o makipag-usap sa mga edad na hindi mo inaasahan or sa mga buwan na hindi mo inaasahan. For example, meron ng mga batang mahihilig ng tumingin ng makukulay na bagay. Alam na nilang i-distinguish parati kung ano gusto nilang tingnan. Makikitaan na sila ng ugali kung anong ayaw o gusto nilang gawin. Atypical development also comes with child disability. Merong mga bata na walang kakayahan na gumawa ng isang bagay sa ganong edad. For example, ang isang batang may disabilidad sa paglalakad ay hindi agad makakapaglakad given time frame, pero hahanap siya ng paraan kung paano siya makakapaglakad on his or her own way. Maaaring mahuli or maging mabilis yung adjustment. At isa pa, merong mga bata na sobrang talino. Like example, 2 to 3 years old. Makikitaan mo na siya sa hilig sa libro, sa paghawak ng mga bagay like pencil, crayons. Meron na mga bata na walang interest na kakikitaan lang natin sila ng interest sa pagtungtong nila ng 3 to 4 years old. More likely, saka lang sila magiging interesado sa libro. Minsan ay pilit pa. And another thing, meron din mga batang late development. Kung meron mga mabilis masanay sa pananalita, meron din mga batang late matuto magsalita. Meron mga batang 1 taon na hindi pa nakakapagbigkas ng mama, tata, dada, nom-nom. Pero
Meron din mga 3 years old na hindi makapaglakad ng maayos, and I think those kind of children were not really late. But therefore, maaaring meron silang diagnosis na mayroong sakit or meron silang kailangang i-prove na medication para i-improve yung kanilang pag-iisip tungkol sa mga bagay-bagay dahil meron tinatawag na development milestone. So, pagdating sa mga rate at pagdating sa development ng bata, karamihan ang tinitingnan ay pagkakatulad-tulad at progression ng isang bata sa isang time frame lang. So, kitang-kita sa pagdating ng isang atypical development, meron talaga mga bata na nahuhuli at merong batang nauuna. Kahit magkakatulad pa sila ng edad, maaaring pagtabihin ang isang batang babae at batang lalaki na pareho silang 3 years old. Ang batang babae ay mahilig sa libro at nakakabigkas kahit papano. But yung lalaki wala siyang interes sa libro o hahawakan man niya yon pero hindi niya kakikitaan ng interes. And I think that is why of the reason kung bakit may mga tinatawag tayong geniuses and late development kid is somehow based on the interest of the child, and I think that is one of the components and how to distinguish the typical and atypical development. Next is, there is no clear way to identify if a child is developing typically or atypically. However, there are three commonly accepted principles of child development that one should look into. Three principles are as follows. First is rate of development differs among children. So, ito yung paulit-ulit kong sinasabi kanina, differs among children. Merong mga batang nauuna at merong batang nahuhuli. And it's normal. Ang pagdidistinguish kung meron nga bang sakit ang isang bata ay makikita maaari sa pagsilong o makikita sa paglumalaki at makikita naman ito ng mga kasama sa bahay or magulang. Pero normal ang pagkakaiba-iba ng mga bata. Maraming mga bata nakita ang angking talino sa murang edad at meron din namang mga bata na nakikita na walang interes sa mga bagay-bagay, and that's fine because development differs among the children. Next is development occurs in a relatively orderly process. Okay, relatively orderly process. When we say relatively, ibig sabihin connected pa rin siya dun sa naunang proseso. Bakit? For example, merong mga bata na maagang natuto magbasa at nakita ng interest sa bagay-bagay like crayons, pencil, books, and etc. Meron namang isang bata na magkasing edad pero wala siyang interest pagdating sa ganitong bagay, and we relate it in the process. Pagdaan ng mga panahon na meron na siyang interest doon sa mga bagay na yon, maaaring maging mas malawak ang kaalaman niya sa mga bagay-bagay. So, maaaring maging conscious sa mga paligid niya, mas magiging matanong siya sa mga bagay-bagay na nakikita niya. Yung isa naman, since wala siyang interes sa libro, pwede pa rin siya magtanong dahil wala siyang alam, but the thing is, dun pa lang siya magkakaroon ng interest dahil based dun sa first experience niya, maaring sa sobrang kalikutan niya at kalalaro niya ay nasugatan siya, so magtatanong siya sa parents niya bakit mahapde, and the parent will tell him or tell her na dahil sa kalikutan mo dumugo at nagkaroon ka ng sugat kaya mahapde, and then that will serve him as the lesson na hindi na pala ako maglilikot kasi masakit. So by then, maaari na siya magkaroon ng interest sa bagay-bagay na magiging less dangerous sa kanya. So when I think that is relatively orderly process, maaari yung unang nagbasa sakalang niya matutuklasan ang pagkakadapa kasi noon lang siya nakaranas ng laro ng sobra at masugatan. So by then, marerealize niya na mas masarap pala maglaro kumpara sa magbasa ng libro. May mga batang ganon. And the last one is development takes place gradually. Gradually, hindi parating isang araw lang, isang gabi lang, walang batang natututo ng ganong kabilis na senaryo. Maaring natutunan mo siya ngayon pero hindi mo alam na meron pala siyang natutunan sa araw na ito. But when the time comes, kapag nakita mo siya na ganon ulit yung ginagawa niyang maaaring kung naglikot siya noon at nasugatan,
Kapag inulit niya ulit, ngayon maaaring hindi na siya masaktan. Why? Dahil maiwasan niya yung mga bagay na nakakasakit sa kanya, and that is gradually natuto yung bata based on his or her experience at naiwasan niya yun sa pangalawang pagkakataon, and I think that is what principle number 3 in a typical development speaks for. Meron ang mga milestone na natutunan earlier than we have expected or later than we have kahit magkakatulad sila ng edad. And that's it. Thank you for listening.